Hey guys! It's me, Tintin Soriano, and welcome back to my YouTube channel. Yes po, opo. Hindi ganitong itsura ang nakikita nila sa mga post ko. So for today's video, I will be doing a makeup tutorial. Wow, makeup tutorial. Hindi ko rin alam kung makeup tutorial to, pero feeling ko parang ganun na nga because I'm going to show you how I turn from this. This video is all about how I catfish the people on my social media accounts since lahat ng mga followers ko sa Instagram and mga friends ko sa Facebook, hindi ganitong itsura ang nakikita nila sa mga post ko. So without further ado, let's get started! Natin i-apply sa ating mukha is ang moisturizing cream. So, ang gagamitin kong moisturizing cream is itong Nivea Soft Face Body Hands. Refreshingly soft moisturizing cream. So, pwede siya sa mukha, pwede siya sa katawan, at pwede rin siya sa mga kamay natin. So, nag-apply ako ng moisturizing cream before mag-makeup para hindi magaspang yung mukha sa pakiramdam kapag may in-apply na tayong makeup. Ako personally, ang pinagkaiba ng pag-makeup ko with or without moisturizing cream is that nagiging cakey yung foundation and yung concealer na nilalagay ko sa mukha ko kapag tumatagal. And saka ko nararamdaman na meron akong suot-suot na makeup. Ganun yung effect niya kapag hindi ka gumagamit ng moisturizing cream before mag-apply ng makeup. And the next natin na ilalagay naman is yung foundation. Foundation na gamit ko is itong Fashion 21 Perfect Stick Foundation. Merong kulay green nito na ganito rin yung itsura niya pero kulay green naman yung dito, which is ayun yung akin. Kaso ubos nga lang. So hinirap ko lang to sa kuya ko para magamit ako sa vlog na to and maipakita ko sa inyo kung paano ako nag-makeup. Same lang kami ng shade. So carry lang. Actually, itong makeup na ginagawa ko ngayon, ito din yung makeup na ginagawa ko kapag aalis kami ng bahay or pasok ako sa school. So, ito yung pinaka-recommend ko sa inyo kapag naghahanap kayo ng foundation na pang everyday makeup look. Yung hindi ganun ka-heavy. I-blend na natin siya using the beauty blender. Eyebrow powder ng Nichido. 3-in-1 to. Hindi ko alam kung anong use nito. Parang feeling ko siguro pang ano siya ng ano, parang powder concealer, parang pang linis yung sa gilid-gilid. Feeling ko yun yung use niya, pero hindi ko siya ginamit once. Hindi ko siya nagamit. So, itong isa, may cream siya dito. So, ubos na siya ngayon kasi lagi ko nga ginagamit ito. Itong cream kasi na to, ang use niya is para maging mabasa-basa itong powder na to. Ginagamit ko is dark brown kasi takot akong gumamit ng black, super black na skin kasi baka masyado kong makapalan yung pagkikilay. So, ang gagamitin ko is itong brush na to. Since wala ng cream dito, ang ginagawa ko is nabasa ko na lang siya ng tubig. So, isprayan lang natin siya ng onting very light na tubig. Next ko naman gagawin is mag-apply naman tayo ng concealer sa ating under eye and siguro lilinisin ko rin itong ilalim ng kilay. So, ang ginamit kong concealer ngayon is itong MAYBELLINE FITME concealer nila. Pag mag-blend tayo ng concealer sa under eye natin, wag natin masyadong harsh yung pagkaka-pak ganun. Kasi pwede tayo magkaroon ng wrinkles. Yun kasi yung nangyayari kapag sobrang harsh tayo sa under eye natin. So, syempre, ayaw naman natin ng wrinkles. So, syempre, wag mong gawin.
natin itong foundation and yung concealer. Using this EVER BILENA Matte 2-Way Cake Foundation in the shade of Matte Golden Beige. Ito, maganda tong foundation ng EVER BILENA sa akin. Parang mas lalo siyang nakaka-fresh tingnan, ganun. And sobrang ganda ng shade niya sa akin. If parehas tayo ng skin color, you can also use these shades na pinapakita ko sa inyo on this vlog, on this video, diba? Para matry nyo din kung totoo ba yung mga pinagsasabi ng tumagamit. Actually, di rin naman ako ganun kagaling talaga mag-makeup. Gawa ko lang talaga matuto sa pag-makeup para at least, syempre, marunong ako mag-ayos, ganun. So, yun lang din naman siya. So, after ng foundation, nag-apply na tayo ng contour kineme para lang maging ang gagamitin ko is contour powder ng Vice Cosmetics in the shade of Confeeerm. Very light lang ako nag-apply ng ganito kasi super pigmented din yan. Fairness din naman sa Vice Cosmetics. Super pigmented na mga powder nila. Lalo na ng blush powders nila. Sobrang pigmented. So, pagpag muna natin dyan para medyo mas maayos yung pagkaka-apply natin. Gagawin is itong ating eyeshadow. Ang gagamitin ko is itong eyeshadow palette ng Beauty Glazed Saturn yung nakalagay sa kanya. So, shop ito nabili. Ilalagay ko na lang dito kung saang shop ito nabili, kung magkano siya and everything. Ang una ko may apply for my base naman is ito. Very light lang naman. Ay, sobrang pigmented nito. Kita nyo naman, oh, isang ganun ko pala kasi hindi pa siya sobrang diin, pero nagkukulay na talaga siya. Parang medyo orange siyang kineme, no? And ang ganda ng pagkaka-orange niya, ha? Bagay siya sa mga morena. And pwede rin sa mga mapuputi. Feeling ko, ayan, oh, ang ganda ng kulay niya. Nakapag-decide na ako, ang gagawin kong eyeshadow kineme is smoky eye. Brown dito sa baba. Oh my God, ang ganda. Okay siya. Gagamitin ko na lang ng pang shimmering dito sa aking gitna ng lid is itong EVE Advanced Glow Out Highlighter. Siguro gamitin na lang natin yung finger natin. Parang ganyan lang. Ang next kong gagawin is mag-apply na ako ng blush. Itong blush powder ng Vice Cosmetics in the shade of byucon. Yan. Ito yung sinasabi ko kanina na sobrang pigmented talaga sis. As in, grabe. Very light lang yung pag-apply mo sa iyong cheeks. Parang hindi siya ganoon kalaban na laban, di ba? Talagay tayo ng ganyan. Sobrang unti nang in-apply ko din. Pero may nakikita na kayo yung pula-pula dyan, di ba? Ayan o. Yung false eye ko para mas lalo natin makita yung final look ng ating mata. In 1, 2, 3. Ayan guys, ayan na yung fake eyelashes na sinuot ko. And parang medyo makapal yung buhok niya. Kaya niretouch ko yung eye look ko. Mas pinigment ko pa lalo yung mga kulay. Kung may naririnig kayong ingay, alam niyo naman, umuulan ngayon. So, hindi ko pwedeng patigilin yan kung walang ingay dito sa ating background. So, ang next natin gagawin is mag-a-apply na tayo ng highlighters. Gamit kong highlighters is itong EVE Advanced Glow Out Highlighter in the shade of Strobe. Nakalimutan ko sabihin kanina nung nag-a-apply ako dito ng highlighter sa aking mata. Sa pag-retouch kanina nung eye look ko, sinama ko na rin to, itong ilalim ng kaya may kumikinang niya.
Ang napili kong lipstick na gamitin is itong Phenomenal Matte Liquid Lipstick ng Vice Cosmetics in the shade of Girly. Ayan siya. So, ayusin ko na yung bokot para ipakita ko na sa inyo kung ano ba ang ating final look dito sa ating makeup vlog. And that will be all guys for this vlog. So, thank you for watching. Bye!